Pero ang nanay niya, Fortes. Yan ang kwan namin. Nagiti kakapsat nga ni Diyos Talwad na Retired Army. Air Force. Air Force din eh. Wan. Si Cirilo Fortes. Retired na, namatay na raw eh. Fortes. Kamag-anak mo yan, kamag-anak natin yun eh. Meron kaming namimit na Fortes minsan, mga medyo bata, hindi nila kami kilala. Sut yung nasa Anchorage. Sut yung Anchorage na Fortes. Oh yeah, meron sa Anchorage Fortes. Baka yun ang sinasabi ni Ang Tang. pangalan niya yung... Baka siya. Sweet. Ano pangalan? Babae yung Fortes. Yeah, kaya Asawa niya, yun yung sinasabi niya, Sweet. Baka yung kamag-anak namin dyan. Teka, tubaw yun eh. Wan, napudaw daw. Napudaw. maliit na babae. Tatay... California ka nung natin pa. Nga kwa, dada mo dalas kagad. Wan. California ka nung nagkapunta. Usinga Fortes. Nga Tang. That is another Fortes. Ano pangalan? Pagkatapos, meron pang another Master Sergeant Fortes Nay. sa Army. Pero nauna sa inyo dahil kung yun, Liberation pa. yun. Wan, Tang. But he lives in America now. Wan. Bili kayo Tang, kini ko. Napusyon. Napusyon. Nagbili kayo kinapusyon. Sugar Road. Now, misyon, nagkagad nga tao na dyan. Wan. Yung nanay mo, yung daddy mo. Di balay Tang. Yung daddy mo nung maliit ka pa, di nasa construction sa Manila. Sa Manila, somewhere sa... McKinley. McKinley. Sa McKinley, yan. Doon nakatira sa bahay. Nagbabaon siya roon. Panyon, magluto ko na. Magluluto na. Tapos, tuloy na roon. Pagkatapos, meron pang kaibigan ng daddy mo na malapit din sa inyo, magkalapit kayo roon sa sa tinitira ninyo nung araw sa LA. Malapit sa bahay ninyong bahay din niya. Ano nga pala ito? Madayag. Yan. Taga-Bawang Tang. Taga-Bawang. Madayag. Kaibigan ng daddy mo. Ako ang lumakan ng claim niya. Nasa security yata noon ng National City Bank of New York. Sa bangko sa merong branch yata ron sa loob ng Clark. Oh, kumain na ba kayo? Kumain na tayo. Kumain na sa Kasi ati kamay, timbilbilin nila nga dumagas kayo kini Tanga Marcos, kadutiot utang mga limbag nga nakam kinyana, kunada. Kami maliplipatan ni Suna, kanayon nga malaglagip ko, ni Tang Marcos, kung kunada. Mura ni tata mo, he was very close to me. Yung natira sa Marikina, natira rin ako roon. Pagkatapos ng magkagira, natira sila rito. Nanay mo, saka tatay mo. Wala pa kayo, no? Gusto na yung sa Marikina Tang, namamasyal sila dito. Si Linda. Manang Corazon. Si Ason, saka si Linda. Sila Manang Linda. Nasa Marikina pa sila. Nasa Marikina pa. Yung anak niya, yung anak niyang isa, Siman. Siman yung isa. Si Manang Biber, buhay pa Tang? Nabiyag pa ni Biber. Namatay na yata. Sila namatay na.
Si Si Flor. Ason siya si Linda na namamasyal dito. Naman. Si Biding naman, nasa Amerika rin. Ano? Sa Virginia. Virginia, Tang. May address kayo, Tang? Hindi ka mumut eh. Oo. Oo. Paano? Baka ni Boy. Amo ni Boy. Amo na. Yeah. Hindi magkasalita. Ang Tang. Maturo ka na. Magkasalita. Ayan. Tingnan namin kung gising pa. Rabin. Yeah. Kaya, engineer, Kita matutulog na. manu mo na sal-sudam. Alam na din ano ba? Yeah. Kung itawag winto, sa akin. Mm. Oh, Picture di mo, ah. pagkada ka na. Sir, Yeah. pagkada ka yun. May anak din ako sa San Francisco eh. Meron, Tang. Meron. Ano? Sino? Fred. Fred. Younger. Oh. Anong address niya? Hindi ako matamula sa address. San Francisco. Pwede itong pangalan. Nilalay ko na. Fred. Ang bagas. Siguro ka sa lahat man. Hindi yun. Ha? Ito nila natin address niya. Natulugan natin sa kwan. Kuno maturog kay dagupan. Wala. Pero kay istorya niya may pupunta. Wala. Papanood lang. Ay, Yeah. Sa Fred. Natukayo kayang. Fred Harabata. Fred Harabata. Number. number Tang. Fred. Ito lang. Fred. Dada. Number 2. Bruce. B-R-U-C-E. Bruce Avenue. A-D-E. Period. San Francisco, California. This is the one now. 94112. Okay. Number 2, Bruce Avenue, San Francisco, California, 94112. Okay. 5 yata. Diba 5 yan? 94. 9 ba na 5? 9 Tang. 9. 94112. Yeah. USA. Yeah. San Francisco, California. California. Number 2. Okay. Okay. Ang gabi agbaybayagan ko rin tang. Ang gabi agbaybayagan. Sa kwa. Agawid suplin.